Thursday. Holiday ngayon dito kaya late na ako nagising, and then ngayon init akong tubig kasi magkakape ako. Hindi ako talaga usually nagkakape kasi lang may niluto si Ate Heart na pandesal nakaraan, so sabi ko maganda siyang i-partner sa kape. Kamusta kayo guys? Sana okay lang kayo, far from any danger and sickness. Kape tayo guys. Yung kape ko is hindi siya masyadong matapang. Nakaya kang ipaglaban. Tapos, gatas lang. Parang Bear Brand to sa atin. Gusto ko maraming gatas para cream. So, nagpapakala akong tubig. Kasi, parang ganda ng gising ko. Haba ng tulog ko. Kaya sabi ko, mag-start na tayong trabaho para early siya matapos. Okay guys. Pa yun. So, kusina namin to guys. Medyo magulo lang. Kaya hindi ako masyadong nag-vlog dito sa kitchen. Tsaka hindi ako marunong magluto guys. That's why. Wala akong cooking show. Medyo gutom na nga ako eh. So, time is 9, I think. 9 a.m. 9:40 na. Magka-time. Kape. Lahat lang guys. Lahat po na eh. Gusto ko yung siya saw-saw. So, ito yung pandesal namin guys. Bali okay na ako sa isa. Sarap magkape pag pandesal. So, bali tulog pa sila ate. Kasi ano pa lang 9. Usually, nagigising sila mga 11 or anytime. Kaya, nag-iisip ako either magluluto na ako ng lunch or babacuum akong sasakyan kasi sabi si kuya na vacuumin na daw yung sasakyan kasi nalinis niya na yung labas. So, feeling ko, magbabacuum na lang ako kasi hindi naman masyadong mainit. Tsaka tulog pa naman sila. Hindi ko pa alam kung anong ida-lunch namin. So, bali sa ate lang siguro magluluto niya pagbaba niya. Hi guys, good morning. So, yun nga, kakatapos lang natin magkape. So, magbabacuum ako ngayon ng sasakyan. Yun yung sasakyan namin guys. So, ready na yung vacuum. Sira pa. Tapos, yun yung mangga ng kapitbahay namin dati na kinuha ko. Yun o, mangga yan dyan.
isang piraso. Tapos meron siyang bayabas guys. Baka pag namunga yung bayabas, hahantingin naman natin. So nalinis na to ni kuya nung nakaraan, yung sasakyan natin. Yan na, sasakyan nila pala. So babacuum ko na lang kasi mas maganda pag mag-vacuum sa araw, makikita mo yung mga dumi. Diba? So, ay, sarado. Dali na guys. Ba't nasara? Wait lang. So, mali na. Vlog ko na to dati. Yung sasakyan kasi naglinis ako. Pero ngayon, mag-car. Vacuum yan. Guys. Vacuumin natin. Tapos, ito. May tsinelas pa. Laga ko. Kumakain ng chichirya sa sakyan. Kaya yan. So, babacuumin natin yan guys. Para malinis na. Alisin natin yung mat. May pang chichirya guys. Actually, nung nakaraan, pinaservice dito kasi lumampas na sa tagal alisin. Uy, haray. Maganda mag-vacuum pag araw kasi makikita mo yung dumi. Guys, ayan. Meron pa dun sa likod, oh. So, magsisimula na tayo guys sa paglilinis. Para hindi tayo abutan ng tanghali.
Hi guys, so tapos na natin vacuum. Nalagay ko na rin yung carpet. So, at ito na. Bali pupunasan pa to guys. Para anong alika po. Pupunasan pa to para matanggal yung mga puti-puti. Ayan na. So, that's all guys. Natapos ko na yung isang sasakyan na pag-vacuum. So, ito na naman yung lilinisin ko. So, vacuum ko lang siya guys. So, gaya pawis ko. Thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. And please click the notification bell for more updates. And sa mga hindi pa nakasubscribe guys, ang dali lang pindutin guys. Pakipindot naman. Subscribe na agad. So, that's all guys. Tapos na ako mag-vacuum and it's lunch time. So, kain muna kami. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. So, yun na guys. Mga malinis na yan. Ready to ano na siya. Ready to go. Basurahan pa. Bye! Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. So, bali paghapon guys, dito kami nakatambay. Yan. Hi guys, so yung sa dulo guys, nagdidili sila ng halaman dito sa village. Diba? Shout out kay kuya. Nagdilig ng halaman. Zoom natin. Yan. Ang ganda ng bahay namin guys, sa harap niya may ano, park, tapos ito gym. Pero so bali dinidiligan ata nila buong ano, laman. Hindi siguro abot ng sprinkle yan, no. So yun na guys, bye bye guys.